Hello, good morning guys. Ito, upgrade tayo ng desktop. First customer. Start upgrading tayo. Ayusin muna natin konti yung working table natin kasi masyado nang makalat. Linis-linis din, pag konti lang. Bago tayo mag-upgrade. Upgrade tayo ng desktop. Gamit tayo ng Ramsta. Ramsta. Bali, itong desktop kasi na to, kahapon pa to. Gabi na, dalawa to. Yung isa lang yung natapos. Iniwan na to ng client ko. Bukas ngayon na lang daw niya pipikapin. Tingnan natin kapag. So, dito talaga sa bundal kinakabit pag ano. Kaso, para nakatago, tatago natin dito na lang natin kabit para nakatago. ₱22 mayroon. Nature Spring. So yan, na ganyan nakatayo kasi yan. Nakatago siya sa gilid. Yan sa gilid, sa gilid. Ginawa natin kasi ito. Yan na rin natin para medyo mas malinis. Malinis tignan yung PC natin. Yan siya. Tignan nyo yan siya. So, yan. Baka natin USB. Ito yung mga trabaho na pinakamadali. Pinakamagaling gawin na trabaho sa technician. Upgrade lang. Kaya lang, syempre, may puhunan kasi yan. Tapos, installer natin, Windows 10 Pro ang gagamitin natin. Saan na ba yung pang-reformat ko? May isa. Nawala ako sa doon. So guys, yung pang-reformat ko. Kaya marami akong USB guys kasi once na nasira yung isang installer mo, meron ka pang backup agad, hindi mo na kailangan mo gumawa muna bago magkaroon. Ito, kahapon to. Nasira to, try natin yung okay na siya.
Kasi ginawa ko na siya kahapon nang nasira yung isa yung ginamit ko. Kaya mas maganda talaga may backup lagi para mabilis yung trabaho. Ayan. Ayan pa. Ayan lang, display ba? Ayan, hindi nakapower. Ay! Ito pala na isaksak ko guys, hindi mo nito. Yeah. So, no display. No display. Wala, naglinis lang tayo ng RAM. Malinis naman yung RAM natin. Malinis naman. Linisin pa rin natin. Paglilinis pala ng RAM kasi ito lang yung ano lang, yung gold plated niya lang. Alat. So, wala pa rin siyang display. Gawin tayo natin saglit. Wala pa rin, walang display guys. I-reset tayo ng CMOS battery. Naka-troubleshoot pa. Hindi sinasabi ng client, wala palang display ko. So, wala pa rin display talaga. Mukhang patay ka. Tatagalan tayo. Oh, wala ang display. Not HDMI. Hindi na tayo. Oh, may display sa HDMI guys. Sa VGA wala. Wala natin VGA. Pero sa HDMI mayroon. Meron siya. Meron siyang display sa HDMI. Diretso na tayo sa format. Ganito. Yan. Yan. Hindi pala natin kailangan. Mouse pala kailangan natin. Hindi keyboard. Hindi pala keyboard. Yan pala natin ang tandaan.
So, pakita ko pala sa inyo yung format natin. Ay, hindi mabasa guys. Masyado maliwanag. Same lang, masyado i-reflectorize niya. Hindi mabasa. Next time, babago ko yung camera ko. Para mabasa. Mabasa yung nakasulat ko sa akin. So yan, formatting na tayo. Mga ilang minuto lang siguro yan, tapos na kasi naka-SSD naman. Mabilis lang yan. Ano yung cellphone ko? So ayan guys. So ayan. Ay ano tayo? Na-upgrade. Ayan yung from style nilagay natin SSD. So, Ramsta 128 na nilagay natin. Bali, starting na ng ganyan. Formatting. So, ayan o. Natapos na siya. 42% na. Ayan, nakakalat ko. Kalat sa lamesa. Nakalat pa. Ayusin ko muna habang nag-format. Alam niyo po kasi pag kayo mayaman o lumaging mayaman, makakalaman na hindi pa kayo nakakain dito o hindi po alam ito. Ito po kasi is pagkain sa probinsya, sa probinsya. Kung po siya ng punong kahoy, ganyan po yung itsura niya. Ay bulaklak. Yan, bulaklak po siya. Ito po ay bulaklak. Yan, ito medyo ano na to, pagulang na to, di ba? Ito kasi ang masarap yan. Hindi, paano ba yung ihimay yan? Yan, ganun lang. Gusto ko kinakain dito. Uplit po kung tawagin. Pero sa mga kababayan natin Ilocano, meron silang tawag dito. Meron na marami. Alam niyo ba't kumuha si nanay ng ganyan karami? Magluluto kasi si nanay ng munggo, 20 kilos. 20 kilos kayo, nay? Ilang kilo ba yan? Apat lang. Alam mo, 20 kilos. Ay, yung iba yung ubi natin. Ay, yung iba lang namin yung iba. Marami. Bulaklak po. Tapos meron din pong tinatawag na uplet na lalaki, yung bilgong bulaklak niya, no? Pero parang bunga eh, no? Hindi ko paisip kung ano ba talaga ang bulaklak dyan. Kasi ang ano kasi, sa English kasi ito, may flower. Hindi ko lang alam yung sakto isibis ng bunga na, ay ano na to eh, kulay na to eh. Pero kung ano siya ng bunga kahoy, bulaklak siya. Ganyan po yung mga kababayan natin Ilocano, masarap ang luto na ito. Ang kadalasan ginagawa ng mga kababayan natin Ilocano dyan ay pakbit. Pero inahalo nila sa masarap sa luto. At yung
gagawin ni nanay. At abangan nyo na lang kay nanay. Sabay kayo din vlog. Sarap. Ang dami niya rin. Ayan guys, 91% na siya. Ay, hindi pala makita. Sorry. Ayan, eh. Ay, ganun pala kalapit dapat. Ayan, 95%, 96% na. Lapit na matapos. Matawag sa lugar nyo dito. Dito po kita nyo sa mga kababayan natin. Sa bundok. Upgrade kung tawagin. Wala ka na pang matawag dito. Babayan. Babayan to. Ha? Alukon. Alukon. Sa Ilocano yata yung alukon. Parang gano'n. Pero meron pa ibang tawag dito. Meron pang isa. Alam ko, alam niyo yun. Parang tinatawag yata siya ng babaho. Babaho eh. Hindi po. Hindi babaho. Yan. Hindi babaho kung tawagin. Hindi babaho. Alukon. Upgrade. Babayan. Yan po yung mga tawag dyan. At kung mayaman ka, nakakalamang di ka nakakatikin pero kaya tikpan mo na. Pumunta ka kay Jilin at pangunguha ka ni Jilin. Si Jilin ang bahala sa'yo. Kasi pag mayaman ka talaga, bakit hindi talaga tapos pinag-comment ka, sabihin, anong hindi nakakatikim na ako niya? Yaman siya. Pero maging kasi mga mahihira, sige naman, parang normal lang yung post ko. Lalo na po sa mga kababayan natin dito, napakarami na. Sa Ibandang Ilocos, ang dami niya. Sa Pangasinan, sa Bataan, marami rin yan. Sa Vizcaya, marami rin yan. Sa Bulacan, marami rin to. May iba-ibang lugar na po na iba ang ginagawa. May lugar na ito ginagawa. Tawagin ay upgrade. O sige. Nag-text na yung may-ari. Ayan, tatapos na. Tatapos na tayo. Ayan ang natin. Okay na rin. Medyo ano lang yung setup ko, ganyan lang. Yan yung mga tools ko, yan. Tapos yung microscope ko, yung parte. Yan naman yung monitor ko. Ito naman yung control ko ng monitor. Ayan.
Wala, hindi pa maganda yung shot natin. Pwede magkano ito supply? Nasaan? Nasaan? 20. Baka nang dito. Tignan mo kung meron pa, di meron pa. Pag wala na, di wala na. Wala na dyan nakakalat. US yung pipili natin. Pag ganito, want to add significant word, skip na lang yan. Kasi meron naman na tayo, US lang naman yung gamit natin lang. Tapos pag nagtatanong, you have internet, I don't have na lang. Tapos limited lang, yan, continue to limited setup. Maliban na lang, meron kang key, serial key para sa Windows, galing kay Microsoft, yan. Pwede yun, yung connect ka sa internet. Pero pag wala, limited setup ka na lang. Lagyan natin ng admin. Password, huwag ka magtatanong ng password. Malaman na lang kung gusto mo maglagay. Yan, ilagay ka. Pero kung pa-reformat lang sa'yo, pagawa lang. Sana maglagay para hindi mo na pinaproblema. Siya na bahala maglagay dyan. May-ari na. Ito mo to, okay lang kahit i-ano mo yan, i-off mo or i-on mo. Nasa sa'yo na yan. Ako, naka-on lang yung mga yan. Yung iba kasi, pwede naman. Kahit, alam mo, advertising sing, ay, hindi pwede mo off yan, ganyan. Pwede mo off. Ito, find my device, pwede mo off yan, ganyan. Ganyan, diba, ganyan. Pero gusto mo i-on, pwede naman i-on. Yan, ganyan lang. Yan, diba, off natin yung find device, find my device, yan. Wala namang problema dun yun. Yan. So, tapos na tayong reformat. Yan. So, ganun lang guys. Ganun lang siya kabilis din. Pero pag mas maganda pa yung specs ng PC mo, mas mabilis. Mas mabilis matapos yan. 30 minutes lang, tapos na. O baka wala pa. Ngayon. O reformat lang. Medyo magpapatagal na ng contest yung installation ng mga application na kailangan mo. Saka drivers. Para maging maayos yung takbo ng PC mo. So, yun lang.